이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 28장 10절로 22절에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa Genesis chapter 28, verse 10 to 22. 야곱이 브엘세바에서 떠나 하란으로 향하여 가더니 Inabot siya ng paglubog ng araw sa isang lugar at minabuti niyang doon na magpalipas ng gabi. 꿈에 번쩍 사닥다리가 땅 위에 서 있는데 그 꼭대기가 하늘에 닿았고 또 번쩍 하나님의 사자들이 그 위에서 오르락내리락하고 Walang ano-ano'y nakita niya si Yahweh sa tabi niya. Wiga sa kanya, ako si Yahweh ang Diyos ni Abraham at ni Isaac. Ang lupang ito'y iyong hinihigaan na ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi. 내 자손이 땅에 떼끌같이 되어 네가 서쪽과 동쪽과 북쪽과 남쪽으로 퍼져나갈 치며 땅의 모든 족속이 너와 네 자손으로 말미암아 복을 받으리라. Tandaan mo, susubaybayan kita at pagtatanggol saan ka man magpunta at ibabalik kita sa lupaing ito. Hindi kita iiwan hanggang sa matupad ang lahat ng sinabi ko sa iyo. 몇 절이요? 야곱이 잠이 깨어 이르되 여호와께서 과연 여기 계시거늘 내가 알지 못하였도다. Nakakapangilabot ng lugar na ito. Tiyak na ito ang tahanan ng Diyos at ang pintuan ng kalangitan. 야곱이 아침에 일찍이 일어나 베개로 삼았던 돌을 가져다가 기둥으로 세우고 그 위에 기름을 붓고 Tinawag niyang Bethel ang lugar na iyon na dati tinatawag na Luz. 야곱이 소원하여 이르되 하나님이 나와 함께 계셔서 내가 가는 이 길에서 나를 지키시고 먹을 떡과 입을 옷을 주시어. At makakabalik na muli sa bahay ng aking ama, kayo po ang aking magiging Diyos. 내가 기둥으로 세운 이 돌이 하나님의 집이 될 것이요 하나님께서 내게 주신 모든 것에서 10분의 1을 내가 반드시 하나님께 드리겠나이다 하였더라. 아멘. 축복을 향한 피난의 길이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. At ngayon po ang mensahe na tatanggapin natin, ito yung daan upang tayo ay lumayo sa pagpapala. 우리가 이제 믿는 우리가 사는 삶에서도 살다 보면 이런 일 저런 일들이 많이 있습니다. Sa ating buhay, may iba't iba tayong mga nararanasan. 그 많은 일들을 나 중심으로 처리하려고 애를 쓰면 더더욱 묶이는 일이 벌어져요. Sa iba't ibang pangyayari sa ating buhay, kung magsisikap tayo sa sarili natin, mas lalo tayong matatali roon. 그러나 그 일을 주님께 맡기고 주님이 인도하는 축복을 향한 피난의 길을 갈 수 있게 되기를 바랍니다. Ngunit kung ito ay ipagkakatiwala natin sa Panginoon, makita natin na ang Diyos ang magiging kublihan natin sa lahat ng panahon. 오늘 본문은요, 이제 야곱이 집에서 살 수 없게 됐어요. 그래서 외삼촌, 외가댁 아주 먼 길입니다. 외삼촌 집으로 가는 중에 있었던 일입니다. At sa pangyayari nga na si Jacob ay hindi na maaaring manatili sa kanilang bahay, kailangan niyang maglakbay ng malayo at pumunta doon sa kamag-anakan ng kanyang ina. 물론 야곱은 이제 아버지 이삭의 그 아브라함 때부터 내려왔던 아담 때부터 붙들었던 그리스도 언약, 이 피 언약을 붙들고 있었습니다. Bagamat kay Jacob, taglay niya ang tipan ni Kristo, tipan ng dugo na ipinasa ni Abraham kay Isaac at sa kanya. 그래서 이삭과 함께 이제 피 제사를 드리며 하나님께 예배를 잘 드린 사람이었겠죠. Kaya't kasama nga ang kanyang ama si Isaac, ay andun yung kanilang paghahandog ng dugo at pagsamba sa Diyos. 근데 이제 이 형 에서와 여러 가지 큰 갈등이 있어가지고 이제 함께 살 수 없이 형을 피해 도망가야 되는 입장에 들어갔어요. At dahil sa malaking hidwaan niya at ng kanyang kapatid na si Esau, hindi na siya maaaring manatili sa kanilang tahanan kaya't siya'y lumayo. 이제 다른 방법을 강구하지 않고 그냥 되어지는 대로 피난의 길을 이제 가게 되는데 그 길에서 이 야곱은 하나님을 직접 만나게 된 것입니다. At walang anumang pagtatadong, siya ay sumunod lamang sa pinagutos sa kanya na siya ay lumayo at nakita niya ang paggabay ng Diyos sa kanyang daanan. 그 만남이 야곱에게 어떤 의미가 되었는지 그리고 이 말씀을 통해서 하나님께서 우리에게 뭘 말씀하시는지 잘 붙드시기를 바랍니다. So ay makita po natin ano ba yung kahulugan ng pakikipagtagpo ni Jacob sa Diyos at ano din naman ang mensahe nito para sa atin. 야곱이 부모를 떠나게 된 것은요. 이제부터 그의 독립적인 언약의 여정이 시작된다는 것을 알려주는 거예요. Pinaalam nito na ang paglayo ni Jacob sa kanyang ama't ina, ito ay simbolo ng panimula ng pagiging
nag-iisa niya na maglakbay sa tipan. 우리가 살면서 겪는 갈등 중에 가장 큰 것은요, 영육 간의 갈등입니다. At ang pinakadakilang conflict o kaguluhan ay sa pagitan ng spiritual at physical. 쉽게 말하면 우리의 우리 마음 생각이요, 그리스도 중심에 있냐, 이 세상 중심에 있냐로 이제 이게 흔들릴 때 영육 간의 갈등이 일어나죠. Kaya sa puso't isipan ng tao, kaluluwa niya, saan ba ito nakasentro? Sa Diyos ba, kay Kristo ba, o sa mundo? Dito dumarating yung kaguluhan o yung conflict. 이 갈등이 가정에서 가장 가까운 데서 일어날 때 더욱 큰 문제로 나타나는 것을 우리는 알 수 있어요. Sa isang pamilya, ito'y nangyayari, lalo na sa pinakamalapit sa iyo, at ito'y mas nagiging malaking problema. 억지로 안 해도 되는데 장자의 축복을 가로챈 야곱에게요, 죽음이라는 불안이 다가오게 된 거예요. At kay Jacob nga na kinuha ang pagpapala ng pagiging panganay ni Esau ay humarap ngayon sa kamatayan. 그래서 죽음을 의식한 이제 야곱은요, 형의 이 힘을 피하여 하란으로 가던 중에 얼마나 이제 달리고 또 달리고 이러면서 피곤하여 이 돌을 베고 잠이 들었어요. At dahil nga sa pagtakas nitong si Jacob mula sa pagpatay niya kanyang kapatid, tumungo siya sa Haran at maaring tumakbo siya na tumakbo at talagang napagod siya at nakatulog. 잠든 그 밤에 여호와께서 야곱에게 나타나신 것입니다. At ng gabi ng pagtulog niya ay ando sa tabi niya ang Panginoon nagpakita. 그러면 첫 번째로 야곱에게 나타나신 여호와는 이제 약속의 하나님이에요. At si Yahweh na nagpakita kay Jacob, siya ay ang Diyos ng pangako o tipan. 11절, 12절 뭐 이런 데도 보면요, 야곱이 잠들어서 꿈을 꿉니다. Sa mga talatang 11 hanggang 12, sa pagod nitong si Jacob ay nakatulog at nanaginip siya. 그 꿈에 세 가지를 봐요. At may tatlong nilalaman na panaginip niya. 자, 꿈에 본즉 사닥다리가 땅에 서 있는데 그 꼭대기가 하늘에 닿았고, Unay may nakita siyang hagdan na abot sa langit mula sa lupa. 또 본즉 하나님의 천사들이 그 위에서 오르락내리락 하고, Nakita niya rin na nagmamanhik panaog doon ang mga anghel ng Diyos. 또 본즉 여호와께서 그 위에 이 보좌에 서 계셨어요. At pangatlo ay nakita niya ang Diyos doon sa trono nito. 자, 이제 하나님과 나와 연결되어 있는 이 천국 보좌와 연결되어 있는 것을 이제 보게 된 거예요. Nakita niya nga ang hagdan na mula sa lupa ay abot sa langit. 그리고 천군 천사들이 오르락내리락 하는 것을 보게 된 거예요. At nakita niya rin ang mga anghel na akyat panaog. 그러면서 이 꿈에서 핵심 중에 핵심, 여호와 하나님이 약속하신 하나님이 그 위에 계셨어요. At ang pinakasentro nito, si Yahweh na Diyos ng pangako ay nasa itaas nito. 그 하나님께서요, 보좌에 계신 하나님, 이제 야곱과 연결이 돼 있는 그 하나님께서 야곱에게 말씀하세요. At ang Panginoon nga sa tabi niya ay nagwika sa kanya. 나는 여호와니 너의 조부 아브라함의 하나님이요 너의 아비 이삭의 하나님이라. Ako si Yahweh, ang Diyos ni Abraham at ni Isaac. 하나님은 자신을 여호와, 이 언약의 하나님으로 지금 계시하고 계세요. Pinakilala ng Diyos sa sarili niya na siya si Yahweh, siya ang Diyos ng tipan o pangako. 그리고 아브라함과 이삭의 하나님으로 말씀하세요. Nabi niyang siya ang Diyos ni Abraham at Diyos ni Isaac. 이것은 하나님이 그들과 맺은 이 언약을 야곱에게 이제 연장시키는 것을 말합니다. At may kita rin natin na ang tipan na ito ay pinapasa ngayon kay Jacob. 그럼 하나님이 자신을 야곱에게 계시하시면서 야곱에게 말씀하신 것을 잘 보세요. Tingnan natin kung ano yung kanyang sinabi mismo kay Jacob. 아브라함에게 약속하셨던 것이 반복되고 있어요. Inulit niya ang katulad na pangakong ibinigay niya kay 이 땅에 Abraham. 대한 약속 하지요. Ito ay pangako sa lupa, 자손에 대한 약속 하지요. patungkol sa mga lahi o anak. 그리고 모든 족속이 그 자손으로 말미암아 복을 받을 것이라고 약속합니다. Pinangako ring pagpapalain ng lahat ng bansa sa pamamagitan ng kanyang lahi. 이 세 가지 약속은 아브라함, 이삭, 야곱에 계속 반복되면서 중요하게 강조되고 있어요. Ang tatlong mahalagang pangako na ito ay binigay paulit-ulit mula kay Abraham, kay Isaac, ngayon ay kay Jacob. 그러면 이제 아브라함의 축복이 이제 야곱에게 전달되었음을, 이제 이 축복의 바통, 복음의 바통이
야곱에게 전달되었음을 보여주고 있어요. Pinakita nito na ang baton ng mabuting balita o ng tipan ng Diyos na ibinigay kay Abraham ay naipasa kay Isaac at ngayon pinapasa kay Jacob. 이제 아담에게 주었던 이 그리스도 언약의 바통이 이제는 저 셈이 아니라 이 아벨과 셋과 에녹과 노아 저 아브라함으로 쭉 이어진 약속이에요. Ang baton ng tipan ni Kristo na binigay mula kay Adan na ipasa kay Shem at ngayon ay sa mga sumunod na lahi ng pananampalataya. 이 약속 그리스도 약속을 우리가 함께 받았어요. At kasama rin na tinanggap natin ang tipan ni Kristo. 그러면 땅에 대한 약속 우리에게 해 주신 거예요. Binigay ang pangako sa atin ang tipan tungkol sa lupain. 이 땅에 필요한 모든 것 하나님이 공급을 하시겠다는 거예요. Ibig sabihin sa lupa na to, ang lahat ng kailangan natin ay isusupply ng Diyos. 너무 가난에 매이지 마세요. Huwag tayong magpatali sa kahirapan. 하나님이 공급하신다니까. Ang Diyos ang magsusupply ng lahat. 아브라함의 자손으로 오실 그리스도에 대한 약속 우리에게 분명히 해주셨어요. Ang pangako tungkol kay Kristo ang darating na mes ay pinangako sa atin. 우리 모든 문제 끝난 거예요. Tapos na ang lahat ng ating problema. 그러면 이 그리스도를 통해 모든 족속이 그리스도로 말미암아 복을 받을 것이라고 전도의 명령이 이 약속으로 우리에게 주어졌어요. At din ang pangako ng pag-ebanghelyo na sa pamagitan ng ating mga susunod na henerasyon, ang lahat ng bansa ay pagpapalain. 우리도 동일하게 이 약속의 바통을 받은 거예요. Katulad na baton ng tipan ang tinanggap din natin ngayon. 이 축복 속에 들어왔는데 아직도 뭐 빼라 하고 앉아 있으면요. 이 약속하고는 전혀 상관이 없는 삶이 되는 거예요. Pumasok na tayo sa pagpapala na ito, pero kung laging tuon o buong bibig pa rin natin ay pera-pera, wala pa rin tayo dito. 그러면 두 번째로 여호와의 언약을 다시 한번 확인해 보십시다. Pangalawa, tignan natin muli ang pangako ng Diyos. 창세기 28장 13절 보세요. 약속의 하나님입니다. Kita natin na siya ay Diyos ng pangako sa Genesis 28:13. 아담 때부터 약속하셨어요. Wala pa lang kay Adan, nandun ang pangako ng Diyos. 여자의 후손 동정녀를 통해 오실 성육신하신 그리스도가 너의 모든 문제를 해결하신다. Sa pamagitan ng binhi ng babae at anak ng isang birhen, nagkatawang tao, sa pamagitan ni Kristo, ililigtas kayo. 증거의 하나님이십니다. Siya ang Diyos na mga katibayan. 그래서 계속해서 이제 아담으로부터 시작해서 모든 노아, 아브라함, 이 바울, 오늘 우리에게까지 전부 쭉 이어져 왔어요. Mula kay Adan, kay Noe, kay Abraham, kay Pablo, hanggang sa atin ngayon ay ipinasa ang mga katibayan na to. 허락한 것을 다 이루겠다고 말씀하셨습니다. Sabi ng Panginoon na ipinahintulot niya ang lahat na mangyari. 28장 15절 보세요. 내가 너와 함께 있어. 네가 어디로 가든지 너를 지키며 너를 이끌어 이 땅으로 돌아오게 할지라. Sa talatang 15, sinabi, tandaan mo susubaybayan kita at ipagtatanggol saan ka man magpunta at ibabalik kita sa lupaing ito. 내가 네게 허락한 것을 다 이루기까지 너를 떠나지 아니하리라. Hindi kita iiwan hanggang sa matupad ang lahat ng sinabi ko sa iyo. 우리에게도 동일하게 주님이 약속하셨어요. Katulad din ang pangako ng Diyos para sa atin ngayon. 얼체다 내가 세상 끝날까지 네가 이 세상에 존속하고 있을 때까지 항상 너와 함께 있으리라. Ako'y laging sa iyo hanggang sa ikaw ay nabubuhay sa mundong ito. 이제 죽음 이후에 영원한 새하늘 새 땅도 책임지시고 확약하셨지만 이 땅에서의 삶도 우리에게 확실하게 보장을 하셨어요. Pagkatapos ng pagpanaw ng tao ay nakagarantiya na rin ang bagong langit at ang bagong lupa. 야곱은 언약을 붙들었다 하지만 도망가면서요. 자신이 혼자라고 생각했고 두려워했고 미래에 대한 걱정, 불안을 갖고 있었어요. Bagamat pinanghawakan ni Jacob ang tipan ng Diyos, siya nga ay naging 그러나 tumakas. 하나님은요. 이렇게 불안해하는 야곱에게 내가 너와 함께 있어. 걱정 마. 이렇게 말씀하시잖아요. Iniisip niya, nag-iisa na lang siya, malungkot siya, at nag-aalala siya sa kinabukasan. Ngunit sinabi ng Panginoon na siya ay sasakay Jacob. 야곱아, 아리에라, 넌 혼자가 아니다. 네가 어디에 있든지 내가 너와 함께 있다. 너를 지키고 있다. Sabi nga sa kanya na hindi ka nag-iisa Jacob, susubaybayan kita, di pagtatanggol, sasamahan kita saan ka man naroroon. 이 야곱이 이 말씀이 얼마나 큰 위로가 되었겠습니까? At gaano ito naging kaaliwan para sa kanya. 걱정하지 마. 아무것도 염려하지 마. 내가 너와 함께 있어. Huwag ka pag-alala sa namang bagay, sasamahan kita.
이처럼 하나님의 함께 하시면요, 하나님의 자녀된 우리로 하여금 어떤 어려움이나 고난을 뚫고 승리하게 하는 힘이 되는 거예요. At sa atin din naman, na binigyan ng tipan ng Panginoon, galing kalakasan ibibigay ng Diyos sa atin. 임마누엘, 하나님이 나와 함께 하신다. 그러면 하나님이 나를 지키신다는 말이에요. Ang pagpapala ng Emmanuel, ibinigay sa atin, ibig sabihin ng Panginoon na mag-iingat sa atin. 하나님이 나와 함께 하신다. 그러면 하나님이 나를 인도하신다 그 말이에요. Kasama natin ang Panginoon, ibig sabihin siya ang gagabay sa atin. 하나님이 나와 함께 하시면 나를 통해서 하나님의 선하신 뜻을 세계복음화를 이루신다는 말이에요. Kung kasama natin ang Panginoon, gaganapin niya sa atin ang kanyang mabuting kalooban ng pag-iebanghelyo ng mundo. 그래서 예수께서 우리를 부르신 이유가 무엇입니까? Ano yung dahilan na tinawag tayo ng Panginoon Kristo? 첫째는 함께 있기 위함이요. Una, upang makasama tayo. 둘째는 또 전도도 하며, Pangalawa, upang tayo mag-ebanghelyo. 셋째는 이 전도를 위해 이 흑암이 못 듣게 하는 흑암을 귀신을 내쫓는 권세도 있게 하려 하심이라. Pangatlo, pamagitan ng pag-ebanghelyo, binigyan din tayo ng kapangyarihan na magpalayas ng mga demonyo at masamang 자, spirito. 세 번째로 야곱이 크게 깨달았어요. Pangatlo, ano yung mga realisasyon o naunawaan nitong si Jacob? 아, 내가 죽을 일이 아니고 어려운 일이 아니라 이 환난은 하나님 만나는 길이구나. Ang mga kapighatian, kahirapan pala na ito ay daan para makatagpo ko ang Diyos. 이 환난은 하나님이 내게 주신 축복을 이 향해 가는 문이구나. Ang kapighatian pala na ito ay pinto para sa pagpapala ng Diyos. 하나님이 나와 함께 동행하시구나. At ako pa rin sasamahan ng Panginoon. 하나님의 보좌가 나를 향해 있고 연결되어 있구나. Ang trono pala ng Diyos ay nakabukas sa akin at nakakonekta ako sa Kanya. 이처럼 16절부터는요. 하나님의 계시에 대한 야곱의 반응이 기록돼요. Mula sa talatang 16, makikita natin ang pagtugon ni Jacob. 야곱은 잠에서 깨어 이것이 어떤 장소인지 깨닫게 됩니다. At doon ay naunawaan niya kung nasaang lugar siya. 하나님이 나와 함께 계시구나. Kasama ko pala ang Panginoong si Yahweh. 잠에서 깨어 여호와께서 과연 여기 계시거늘 내가 알지 못하였도다 그러잖아요. Nang magising si Jacob, sinabi niya, hindi ko alam na narito pala si Yahweh. 이처럼 야곱은 하나님이 나와 함께 하신다는 것을 깨달았어요. Doon ay naunawaan ni Jacob, nakasama niya ang Diyos. 이러면서 야곱에게 생기는 감정은요. 두려움이 온 거예요. At ano yung naramdaman niya? Nagkaroon siya ng pagkatakot. 이 두려움은 뭐냐? 17절 이제 이 두려워하여 이곳이요. 이건 다름 아닌 하나님의 집이요. 이는 하늘의 문이로구나. Talatang 17, sinabi, nakakapangilabot ang lugar na ito. Tiyak na ang tahanan ng Diyos at ang pintuan ng kalangitan ay ito. 이제 보니 내가 내 것이 아니고 하나님의 성전이구나. At hindi pala ito sa akin, ito pala ay tahanan ng Diyos. 그래 내가 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위하여 하고 이 모든 삶이 예배가 되어야 되겠구나. Kaya nga, dapat pala sa kumain man sa uminom, ano mga aking ginagawa, gawin ito para sa pagsamba, para sa kaluwalhatian ng Diyos. 야곱이 이를 깨달은 거야. Ito yung naunawaan ni Jacob. 이를 깨닫지 못하면 어떻게 됩니까? Paano kung hindi niya ito naunawaan? 내 몸이라고 내 마음대로 사용해. Gagamitin niya yung sariling katawan niya, sariling kagustuhan niya. 계속 술도 드랑크하고 마약도 꽂고 다 별짓을 다 해. Lalasing, magdodroga, lahat ng kaibang bagay. 요즘 내 몸이라고요. 이 내 몸이 아니에요. 하나님이 주신 건데 여기다 별 그림을 다 벽화를 다 그려놨더라고. At sabihin nila, ito'y katawan ko, pero ito'y sa Diyos at guguhitan nila kung anong larawan. 옛날에는 깡패들만 이렇게 이 하는 줄 알았는데 요즘은 젊은 아이들이 거의 이 몸에다 문신을 하고 다니대. Noon yung mga kriminal lang ang nagpapatato, di ba? Pero ngayon, halos mga kabataan may mga marka na rin sa katawan. 하나님의 사람, 하나님의 성전이 된 거예요. At tayo nga ay inibig na Diyos. Tayo ay tahanan niya o templo niya. 교만하지도 마시고 두려워하지도 마세요. Huwag tayong matakot, huwag din naman tayong magyabang, magmataas. 하나님이 나를 책임지십니다. Ang Panginoon na mag-iingat sa atin. 어려워도 괜찮아요. 빠야따서 살아도 괜찮고 저 놓아서 살아도 괜찮고 저 라이반 살아도 괜찮아요. Ayos lang, kahit mahirap ka o nasa payatas ka, sa nawasa ka o sa laiban. 거기서 하나님이 나와 함께 하심을 누리는 거예요. Sa lugar na yan ay maranasan mong kasama mo ang Diyos. 이러면서 그리스도의 증인으로 사는 거예요. At mamuhay ka bilang patotoo ni Kristo. 야곱은 도망가면서
이제 자다가 거기서 하늘에 계신 하나님을 보았어요. Tumakas man si Jacob, ngunit nakatagpo niya at tatanaw niya ang Panginoon sa langit. 그래서 야곱에게 그것은 하나님을 만날 수 있는 하나님의 집, 그래서 베델이라고 이름을 했어요. Kaya pinangalanan niyang Bethel ang lugar na yun sapagkat sinabi niya ito'y tahanan ng Diyos. 근데 바로 그 장소뿐이 아니라 우리는 나 자신이 하나님의 성전이 되어버린 거예요. Hindi lamang ang lugar na yun, ngunit tayo mismo ay naging templo ng Diyos. 나 자신이 이미 천국 보좌와 연결되어 있는 하나님의 사람이 된 거예요. Tayo mismo ay naging tauhan ng Diyos na nakakonekta sa trono ng kalangitan. 그래서 야곱은 자신이 베고 잤던 그 돌을요, 이 세우고 그 위에 자기가 갖고 있는 유일한 재산 기름을 부었어요. At dala nga yung inunan niya na bato, hindi ginawa niyang haligi at ito ay pinuhusan niya ng langis na natatanging mayroon siya. 아담 때부터 이제 돌을 단으로 세워가지고 그 단 위에 피 제사를 드리고 기름을 붓고 그랬어요. Noong si Abraham ay nagtatayo ng dambana sa pamagitan ng mga bato, doon ay naghahandog sa Diyos. 그래서 그 작은 돌이지만 그걸 단으로 세우며 이제 야곱이 예배를 드리며 11조를 이렇게 이 약속을 합니다. At maliliit man ang mga bato yun, pinagtipo niya yun, maging dambana o altar ito, at doon siya naghandog sa Panginoon at nangako siya na siya ay magbibigay ng kanyang ikapu. 그러면서 네 번째로 야곱의 서원이 나오지요. At sa ikaapat, makikita natin ano ba yung panata o pinangako ni Jacob na gagawin. 돌 기둥은 무엇입니까? Ano ba yung haligi ng bato? 이제 하나님께 드리는 예배의 처소가 된 거예요. Kita natin, ito yung nakalan sa pagsamba na binigyan ng Diyos sa atin. 우리 각 사람에게는 이 교회가 이제 예배의 처소가 되는 거죠. Kasi bawat isa sa atin ay naging simbahan ng Diyos. 그 위에 기름을 부었어요. At doon binuhos niya ang langis. 이제 내게 있는 모든 것은 내 것이 아니에요. 그냥 헌신하는 거예요. Lahat ng bagay na meron tayo hindi sa atin, ito ay ating dinedicate, binibigay sa Panginoon. 먹든지 마시든지 무슨 일을 하든지 이제는 하나님의 영광을 위하여 하나님의 이 구원 사역을 위하여 내가 쓰임 받는 거예요. Kumain, uminom, ano mga ating ginagawa, gawin natin ito para sa Panginoon, sa kaluwalhatian niya. 그 이름이 베델, 하나님의 집이라고 그랬는데 그래 내가 이제는 하나님의 집이 됐어. Pinangalanan niya lugar na iyon na Bethel o tahanan ng Diyos. Tayo mismo ay Bethels. 그래서 이제 성전 이 건축 세계복음화 이제 헌신 약속하고 11조 내 모든 이 재정은 하나님의 재정과 연결되어 있는 믿음의 고백 11조를 고백한 거예요. At doon din ay ang katibayan ng Diyos ibinigay sa kanya bilang templo ng Diyos at doon ay nangako siya, ibibigyan ikapu ng lahat na mayroon siya. 여러분 각 교회도 아무리 어렵지만 교회 헌금의 11조는 꼭 범부로 이제 올릴 수 있도록 시작하시기를 바랍니다. Kaya naman kahirap ang pinansyal ng ating mga churches, sikapin natin makapagbigay tayo ng 10% na ating mission offering sa ating headquarters. 그래야 하나님이 우리 각 교회의 경제를 책임지시고 이제는 각 교회의 힘을 통해 세계복음화, 237 복음화를 할 수 있는 거예요. Sa gayon, ang Diyos ang magpapala sa bawat pinansyal pangailangan ng mga churches at gagamitin sila para sa pag-ebanghelyo ng 237 ng mga bansa. 자, 야곱이 소원하여 하나님이 나와 함께 계셔서 내가 가는 이 길에서 나를 지키시고 뭐든 먹을 것, 입을 것 다 공급하시고 이제 아버지 집으로 평안히 돌아가게 하실 줄로 믿습니다. At nanampalataya nga si Jacob na ang Diyos ay sasamahan siya, poproteksyonan siya, at pababalikin siya sa ng kanyang ama na may kapayapaan. 이 야곱의 소원이 20절, 22절에 쭉 나오잖아요. Nakita natin sa mga talatang 21 하나님께서 hanggang 22. 내게 주신 모든 것에서 10분의 1을 내가 반드시 하나님께 드리겠나이다. At doon nga ay sinabi niya na sa lahat ng bagay na ipagkakalob ng Diyos sa kanya, 10 bahagi ay ibibigay niya sa Panginoon. 그래서 하나님이 야곱 내가 너와 함께하며 너를 지키고 평안히 돌아가게 하시다고 말씀하셨어요. Kaya sinabi ng Panginoon sa kanya, Jacob ay susubaybayan kita, sasamahan, poproteksyonan, at ibabalik muli na may kapayapaan dito. 간단히 말하면 하나님이 야곱의 하나님이 되어주시겠다는 거예요. At sa madaling salita, ako ang magiging Diyos mo, o Jacob. 더 간단히 내게 말하면
우주 만물을 창조하시고 내 모든 문제를 해결하신 하나님이 내 하나님이 되어 주시겠다는 거예요. Sa madaling salita, siya na may kapangyarihan sa langit at sa lupa, lumutas ng lahat, ay magiging Diyos ni Jacob. 그 약속에 대해서 야곱은 이제 이곳이 예배 장소가 될 것이고 자신의 모든 것에서 10분의 1을 하나님께 드리겠다고 서원을 했어요. At makikita rin natin dito na sinabi ni Jacob sa lahat ng pagkakalob ng Diyos sa kanya, ikasampung bahagi ay babalik niya. 너희는 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희와 함께 계심을 알지 못하느냐? Di ba niyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos at nananahan sa inyo ang kanyang banal na spirito? 그렇다면 하나님께 나를 온전히 드리고 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해 하는 거예요. Ganap tayo bigyan niyo ang sarili niyo sa Panginoon at lahat ng gagawin niyo ay para sa kaluwalhatian ng Diyos. 어떤 수입 제출에도 이제 11조는 분명하게 하나님께 드리는, 교회에 드리는 이 삶이 시작될 수 있게 되기를 바랍니다. May magsimula rin sa ating buhay, anumang matanggap natin o kitain natin, ikasampung bahagi ibigay natin sa Panginoon. 이처럼 베델은요 야곱을 바꿨어요. At binago nga ni Jacob ang pangalan ng lugar na yon na maging Bethel. 이 베델 이전의 야곱과 베델 이후의 야곱은 달라요. At iba yung bago si Jacob na Bethel at pagkatapos na naging Bethel si Jacob. 이제 그리스도의 사람이 된 여러분도 옛날과 이제 완전히 바뀔 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa kayo na naging tauhan na ni Kristo ay ganap na magkaroon ng pagbabago. 이제 야곱은 도망자에서 예배자로 바뀌었어요. Mula sa isang tumakas ay naging mananamba itong si Jacob. 자기 목숨을 구하기 위해서 도망하고 있던 야곱이 베델에서 하나님을 만난 후 하나님이 나와 함께 계시구나 이걸 깨닫게 된 거예요. Si Jacob na tumakas para iligtas ang buhay niya, nakatagpo ang Diyos sa lugar na iyon at na unawaan niyang kasama niya ang Diyos. 그러면서 언약의 하나님이 아담에게부터 주셨던 그 그리스도 오직으로 붙들고 이제 주님과 동행하며 예배하는 자가 되어간 거예요. Ang Diyos ng tipan na si Kristo ay ganap niya pinanghawakan niya at naging mananamba siya. 자, 그래서 이제 이 야곱은요, 나중에 이 이스라엘로 이름을 개명받게 되죠. At bago rin ang pangalan ni Jacob na naging Israel. 여러분이 야곱이 베델에서 한번 바뀌었으나 이제 이 야복강 이 강변에서요 하나님께 정말 생을 건 기도를 통해서 이스라엘이라는 이름을 받았어요. Kung paano nabago si Jacob doon sa Bethel, ganun din naman na tinanggap niya yung pagpapala ng Diyos sa may ilog ng Jabok. Mula sa Jacob, naging Israel siya. 여러분도 베델 체험이 삶 속에서 꼭 있게 되기를 바라고 주께 맡기면 돼요. Naway pagkatiwala niyo lahat sa Panginoon at maranasan niyo rin ang pagpapala ng Bethel. 다시 한번 모든 것 주님께 온전히 맡기고 이름이 개명되어지는 이스라엘의 축복까지 앉게 되시기를 바랍니다. Naway ganap natin yung pagkatiwala lahat sa Panginoon, maranasan natin ang pagpapala at tinanggap ni Jacob. 그래서 함께 계신 하나님과 임마누엘의 축복을 누리며 온 땅에 빛을 발하는 여러분의 삶이 될 수 있게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. At sa Diyos na lagi natin kasama, nawa ay magliwanag siya sa buhay ng bawat isa sa atin. 기도하십시다. Tayo pa manalangin. 아버지 하나님 감사합니다. Aming Diyos, Ama, salamat po. 여러 가지 이런저런 많은 일들 속에서 거기에 묶이고 상처받고 어려움 받았었던 것이 사실입니다. Nasa katotohanan, maraming bagay sa aming buhay kung saan kami ay nahulog sa mga kahirapan, walang kaunawaan. 그러나 이 환란이 바로 축복의 통로라는 사실을 깨닫게 하심을 감사합니다. Salamat na pinaunawan niyo po sa amin ang mga kahirapan, problema na ito ay daan tungo sa pagpapala. 오직 그리스도 붙들고 사방으로 우겨싸임을 당하여도 쌓이지 않는 믿음 안에 서게 하여 주옵소서. Nawa tayong si Kristo ang aming panghawakan at tumindi kami sa pananampalataya na kami maniusigin sa iba't ibang bahagi kami magtatagumpay. 그리하여 임마누엘의 축복을 사실적으로 누리며 온 땅에 빛을 발하는 저희들의 삶이 되게 하옵소서. Naway maranasan namin ang pagpapala ng Emmanuel at maging liwanag kami sa aming buhay. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.